3, 2, 1. Ay, igen, nga makapasada ko, ilo nga place na trabaho. Abay ya. Duwahit na. Nya. 5556. Sinintado mo ang buwi. Weh, mag-arap-rot din ko na. Naibag naman rabiyo, kuya, anya na ganyo. Ha? Nya. Manong. Manong adan. Tas nagimimas mo. Manong adan. Adan tinagan mo. O Siya iya. mag-iiba. Siya mo di ulag. Ni adan kini Eva. Why? Ada asawa ni Manong adanan. Pungkunang. Boy, pwede pa naman kungkunang. Apay kaming tadi ka nag-asawa. Apa tadi ka nag-asawa? Nya kanaw. Nya. Kumagagat yung ulag. Sa balis ko mga ulag. Kapali mo nga ulag sa data pa mo ipagpagan nga data nga ulag balay para sa uminukwa. At makapigsa ka na pinagkano mo na. Ay kuya, ano tawag ni Adam? Yes! 16! Ngayon na nagsapa mo pa nakalungtod mo. Di ka pa nagmarmara sa bakalangang ka. 68! 68! Yan, ada balak mo, 69! Ada. Nabagam ni Adam. Awan talaga ti girlfriend mo. Anya trabaho. Anya trabaho. Taltalong. Taltalong. Ang pambangat ko ni taltalong. Ang pambangat ko ni taltalong. Oh, sakto. Sakto tatangal daw. Wow. Nagawin natin tayo pakalala, may kanyang kabalasan. Tuwa nga babalasan. Wow. Kaya mau. Wala ko na tayo ko. Di palugsog no kaya na. Kaya mau. Kaya na ka ng pag-asawa. Ay na po. Ayan. Bano nga ko, tagapil ka mo laang nga baryo ato yan. Makayo, tagapil ka mo laang kuya. Okay. Kaya mo nga iyang amukin niya, dahil di babalasang. Ha? Dahil may isa, tilas nga laging asawa na. Na high blood. Dati mo may isa, tilas nga na asawa na, namamuna, na kumatos. Kaya mo ba? Tataka di ang amumiking ka. Nga balasang. Tilas nga namamuna, nangabak tiluto. Nakaya po dyan. Jilas. Panunutan na kay ano, hamo kailangan pag panunutan Pakilala ka. Pakilala ni Mang Pinya. Ako rin yan, may sapay. May sapay datoy ni Emi. Emi makatoy. Kaya amuda ka. Magaro di sung Emi. Ay da. Ay da. Ay kailangan kayo ni Kahit daw. Tata. Adan ni Emi. Emi ni Adan. Umel kami nato. Umel. Basta. Bakang kinana. Nei, wait ka now. Tata, ni Emi Adan, anak isuna ti Manalong. Wow, nalawat ti Dagada. Anong hektarya? 55 na hektarya ti Dagada. Wow, magaling ka doon ti resort. 55 mo, iti Bakada. Wow, inardaw ko nga sinanglaw. 61, iti Kabalyuda. May ka 62 Tapos ti Manukta, 25. Nung napangok di lima, manok na batay. 25 ka no di manok da. Napangok di lima, manok na batay. 20. Pagkati ba inte? 25 mo lang, napangok ko namin. Ami mo bagangan natay. Nasigudan da pitrasin, nabungal. Ang ano pa di magandakay, manok? Ibaboy da, sangapulo. Natay di may isa, manok na batay. Awan. Apay tawa. Apay na si kayo, isuda nga si kaa. Bakit mo kayo pala naman? Manok araw. Awan. Apay tawa. Hoy, napiyag ka pa ay. Awang ano ka na Awang ka na kamon punta. Tata, ginigam kayo ni Ma. Sa? Nautog mo takar-karman, animal ka. Aguray ka! Gultingan ka tayo, pamuta kayo. Barang sumasawang ka. Isura pa'y tagadyasan ni parakin niya. Hala, sana kayo. Sige. Maestro, pasok.
Alay ni yuwal-yuwal ni matatasigol mo ah. Kuya, sarap mo na. Alay ah. Sa. Kasta. May saka, abal, yan bakas asawa ka. Mga saka, ti anak ti manalo, naisod magusto. No agarado, agarado ka, agarado kay adwa. Tinga terapi, agin kayo. Aging narado kayo. Arado. Madam Yulay, dumataman ti arado yaw. Hoy, awan tarado da. Madam. Pagulay ka sa lutsudan tapay ina ti amom nga trabaho ti taltalong. Among agarado ang kaw. Amo na. Amom ti agraot. Inya oras ti panagraraot mo. Bigat. Inya nga nga oras. Alas 7. Nalagaw alas 7 na may mayat ti alas 4. Wow. Tagamin sambutom ti kinasikil di bunubot hun kinabasa ti daga. Amom ti agabunaw. So sa bagay uri umping nga babatit amo na agabuno suleng. Tatay, tata Kuya Adan, gumawa tak kuman ti arado da. Awan tarado da. Awan arado da. Alay arado da dati paraangan the princess kinagpintas. Alay, awan arado da. Sikat ti arado. Siya tarado. Wow. Naina. Adam. Drive bomb da di arado. Sige, bumulog ka man ti chinilas. Dagilat na chinilas tayo dyan. Sikat ni ag-drive ti arado. Sige, makataw. Alay, sikat ang drive ti arado. Kaste as pangarikan, datoy ti arado. Data, igamam ti saka ti arado, kaarat agarado ka kasjay. Kaya, matay ka butang. Kaya, tata, igamam ti duwa nga saka ti arado, mamsakbay data bago pandaran, gasolinaan tayo pa. Maya taon, napultang ka, medyo nabangsi matingin na. Tata, igamam ti duwa nga saka ti arado. Alwada ma, atang arado surplus. Igamam, sige. Bingataw, ka no, bingataw. Alay, sige, maestro, pasok. No, agarado kay adwa. Tinga terapi, aging kayo. Aging narado kayo. Kapag kayo maating ay, ama mo isa gusto. Kasi nagdi manikin kinuta pa niya arado. Dinamo agarado dami, kunana muna agarado. Ay, ito hang ka no, hang ka nga nakapasa. Nya taramido na nga. Ya darami, sikan, hindi ka mo makituntaw. Sika ka na darado. Sikan tarado, ta isunat yung drive. Isuna ka na drive. Ha? No. Sika may drive kinya. Sikan may isunat yung drive. Kasi na kamal. Sige, sikamot ti arado ka no, tanong makapasa ka, iyawin mo, tasawahon mo. Masawao. Oo, nagatuin pa asawa mo eh. Para ida nakapasa. Dahil sige gamang jikwan. Agrupok ka, basta. Basta. Tapos, kaputang tinaganitakan na aming natambak aradwon. Siya mo ditambak. Tapos datang natambak, dati abot kita kumuna. Alay, maestro, pasok. Agarado. Agarado kayo. Tinatirabi. Aging kayo. Aging kayo. Narosping di at arado. Ang kakabsong. Uri ka. At ang angalipilawan palakana. Ay, nyamot ka. Linday. Ayan. Eme. Ano na? Hang ka kano nga nakapasa. Ayan Ang mga asawa. Ay di may isa mga balasang dahil tapos ni Kwa. Ni Tutsi. Tutsi Gibara. Bakan Tutsi. Dato ay gilas na lang asawa na nangabak tiluto. Tutsi. Dito yung Tutsi. Nakita ka lugod mo Tutsi. O kano'y bagata nga babae ka magkakas. Babae dato.
Uray ka utang. Tot si asawa ni. Inatoy, tulang. Tulang ka to. Tulang na rin Tulang kumalpay. makatoy. Sige. Tutse! Yanagan na. Tutse. Adan. Adan, tutse! Ay, holding hand. Pasama na. Tapos nagbabawi kan sa nga maasawa. Hindi. Ha? Katuro. Haan, babae da ita. Uray ka utang, naman mo ngay sud-sud amin, mapukulang ka. Ang mga ninda kami pakita di Christmas ni Tutse. Ay, katong-kalo na Christmas mo, Tutse. Pakita. Di ba? Uy. Sumawa, kita pa rin. Ay na! Ano daw? Yan, TikTok ka. Golden hands kayo karoon. Ay, gamam. Ni Tutse, anak iti cowboy. Cowboy. Nalaing na sumakay. Wow. Sige, sala kayo. Wow. Gawatin ka na. Golden hands kayo, Tutse. Ay, kasla si Kapay Lugi ah. May isa abaro, ket asawa ka. Mga asawa ka, di anak ti cowboy. Kalisod maguswa. No ang sakay kami, ang sakay kayo adwa. Ingat-ingat abri kayo. Sinakay kayo. Alright, ayan, Madam Yulay, tumawag ka ng kabalyaw. Awang ti kabalyuta. Awang kabalyaw. Alangan doon, inalata kabalyuta na timbak kita tinga makakot mo. Nagrurupa ka mga kabalyaw, sina kabalyaw. Siya man ti kabalyaw. Oh, sakayan na ka ni Adam. Nyamot din unay mga panangpariga mo kinyakaw. Ang sakay ka Adam ha. Oh. Kas pangarigan kabalyo dato'y niingeng. Tata, hamon lang. Ako rin, hey, ginong uta, bakit si kumat na kay rupa. Si Kapay Lugi. Tata, sakayan dibuko ti kabalyo. Alwagan tabakang makray dato'y Alwatan mo't aadang tabakan tugot, barsaak ta parang tangkaw. Lakay kami datang kabalyo. Ay, bakla kami, bakit datang ka kabalyo. O sige, sakaya mo. Ato iti pasungo ti kabalyo, ato iti pagigam. O sige, magsakay ka. Magsakay ka. Kaya nga mo. Asta. O, sakay. Sige, sakay. Asta. Aguray ka sulit! Apa ya? Ay nada, nagtisa yung bukog ko, tuwa ka nagbukol, nagpara. Nagibulsa ka ba lang? Pakan nga, paypayan ta, kabaawan pa. Aguray ta ka. Mabalina, kabawan na. Nabaon na. Nyakot na, mas labang kikiyang dinaig gama. Kailangan ti Diyos. Alay, ang tubaw ka dyan, ti bukot ni Ingay. Ay, isuro ka hanggang. Lalay na ba, tanong taray dati ng kabalyaw. Sige, sakay ka. Oh. Dato, ti pasungo ti kabalyaw. Iggamam. Sige, tulungan ka. Iggamam na na. Kailangan. Alwatan mo't naranggas ka ba? Kailangan, mga pikpikan jubo na. Pigsaan, tanong taray. Asjay, sining. Asjay, ha? Makabaw kayo mga mesa. Bautan. Sige, maestro. Pasok. Ang sakay. Sige, pakpak. Sakay ka. Sige. Ang sakay kayo. Sige ka. Tingnan kayo. Ang sinsinakay kayo. Sige. Sige, pakpak. Pakpak. Untuk ka man. Ayun. Naguri ka. Hindi masatila kayo. Aguray ka. Nagpimigsa mo, panalpaak na tayong tuubot ko, animal ka. Kurala mo din. Pwede mo. Tapos nataktakan sa mula nakasakay ni bakla. Nakaramang ka bakla. Nabayaran bakla! Kasano ngayon ko ano, kung tumapa ka, nakakasta ka na. Inog mo kasi pasigay. Okay, nan ano kapanag naman kol? Nan ano? Inboard? Kasta nga talaga, sipon ba'y tubing ka. Wow. Nariga ang kasapsapa na to. Haan kami, siguro hindi baro dato, hindi at puputa, nagpasikin ang kastaman. Naikugtar na tilang sa nila isa, sumagwa. Narigat ka na kasama dato ingay. Wow, nakaya. Lalo na nakapalda ka. Oh. Siyempre, kuna na nakaya. Tinugan na. Tatakuya. Ay, may Nakapasamo lang. Iksama na naman nga. Nakapag. Makati. Apay
kami nakadumay guyod ko, tulong pa. Tata, matulong na tayo speaker. Nakapasabot lang ni Adan! Nya, okay, hang ka no. Sika kanot ang paling nga kabalyo. Sikamot niya paling nga kabalyo, tapos nitutsi, tagsakay. Ay na ako, masakayan ka, tipat spirit. Sige, ay parintumang Adan. Parintumang Adan. Ate di parintumangan ka na masaktan data bukok data. Apay di na ka mapangkarawan tataaso, isunsamot ti karkarmam tataaso. Basta. Sakay ka ng tuksay. Sakay ang tuksay. Tataka siya mo, yak maya ang kabalyaw. Siyempre, may yung kalawiki mo na naitos ko. Dapat, may ang dating yung kabalyaw, tanong sigaw. Sige, sakay ka ng tuksay. Malwa na mataukal mo magtuksay. May pisaw. May pisaw. Ay natakakasaw. Pibaw ukal mo kita. No, sakay. Sakay ka ba? Sakay kayo. Ato ako. Hindi ka derabe. Kayo. Sinakay kayo. Ay, ako nakangos! Gusto lang, ano masupukit niya ako, pipipit ko. Ay, nakapasa! Nakapasa! Hang ka na o. Ikan tayo twist ng ka. Wow. Thank you so much, Tutsay. Sumikat yan na kay Karyamaw. Kanta, sikat di kabalyo. Agsakay tatakin yung niingay. Well, ikan tayo ti drama na. Kas pangarigan, siyak ni Philip Salvador. Tapos, siya mo ni Kontrabida. Kontrabida. Tapos, ikamot ti Kabalyaw. Oy, kaslap ko ati pelikula. Okay. Okay. Parintuman. Paltugan kayo ah. Well, paltugan na tayo kontrabida siya ni Philip Salvador. Okay, 5, 4, 3, 2, 1. Light! Camera! Action! No, agsakay. Agsakay ka ba? Agsakay kayo. Ado. Bang! Tingnan tirabe eh. Bang! Bang! Malaktak ka mong tapanan! Aba mo, tinapahan na lang ayaw. Magsirap na tayo, ama ka. Maya mo, natutog mo nga muna. Alright, Kuya Adan. Ayan tayo nasukat, Kuya Adan. Malaktakan tayo man ni Kuya Adan. Ako tamay sa isulang nga nagparagsak ni Adan ka nga labi. Sampay di amin manong Adan, aghay ka man pa di YouTube camera ng tisulay. Jay, hello. Aghay ka dyan, YouTube kayo. Mapalapas si Manong Aldaw. Ayan, mabuya na kanto di YouTube. May sakanto mga representative di barangay. Yung barangay dati ako. Makayo. Ayan, once again, thank you so much, Manong Adan. Agayaman kami di pa naka-sport mo. Kunting katahimikan lang ko, pamadayaw, kini Kuya Adan. Wow. Tay tulod me. Lagi di mangayat apo nga makipagtulod, ije kayo laong likaw. Ne, Kuya Adan. Hanggang akwa, managpas na syara, kada kami, tamong nga managpuputin kami. No, may iliw ka, pag pag-aginap ka lang. Wait. Gan, atay ti barya, ngayong kargamit na bulsak, at maglapamasahid na dumanon kini San Pedro. Amin nga kasapulang Manong Adan, agati midyas, ulos, ano di ka atlam men, ipasurok men. Pati tayo kaya mo nga pabanglo, impasurot men Manong Adan. Laklab ipanda ka kanayo. Sapay lang ko ba, tanatayaan, di pa kay karyam. Kunti ka tayo ikan lang po, pamadayaw pinakuyadan. Hindi nga sumangaw, tawag hindi nga pagpinta ka tinig. Oh, hindi siya nyo ang tay. Dagos na may sakay. Siyempre, iwartan. At kayo ba nagititanod, di ba? Disyanda. Alwata may sakay. Sulit ito mo ipagpagimaw. Dako ni Kakarma. Awato na na. At ato'y nagiti kabagis mo nga ikmunan. Naisabatin yung kabagis nyo. Sabatin nyo. Kayo madanagan at tinawag na kayo ng palagipan. Alright, ayan, thank you so much. Data-hapot yung muna mga parang miniingin. Ang kayo pa-hapag ang awit, nagsubli kami man yung kinadohapot, imabuya yung tatangarabi. Well, Ayan, once again. Akay pa'y awit ako, at mabuya yung tatangarabi. Ngayon pa ay ako, kinimani, kinidati nga junior, katkas na halo-halo, umununag kuminimas, rumag-rabi, kulimpintas, palakpakan kayo ng tigas ulit.